Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gyakon na mga didamiya makapunggulalan sa di da marunosong na siya may di prelay lang kulang na bangan sa miya pagabuto sa MP. Mala apli lang nga namin sinasusiran to mga raga gusto manguda inaw na pamimikirang kano sa mga mapamanaisura ko nakapamili isa dato na itanong ugupa na sudat to akapunggunaan tanong alagi da dato ay si Khalid Yasin muriat tawagin na pamili di mapuro pamili papandiya na muriat taw balata kagi mana sudah tu abnari kang udah nakapungguna ni walang bangan sa niya na mga bangan sa muro. Kagi sarat yan. Agi iso pilong bayom yon akong grisman na si Jun Papandian. Aso kaya akong grisman ni naki ang guna ni walang mga bangan sa muro. Kaysa sa kanya nami ugup ko mga bangan sa muro ko kaya ang grisman yan. Sa mamimikiran tanong sa pakita taros tanong kay Khalid Yasin. Sa tiga ka na mga datu, mga bai sa perano-ranong kami sa etanon butuan si Khalid Yasin, pamili Papandian. Salam rakano. Takutang dapat pagkabuto sa impi mamimikirang tanong inaong mga raga gusto mga ngudi sa miya umasurag mo nakapamili sa daton inaayat tayo ubutuan tadi Khalid Yasin pamili Papandian muriat taong giina pagi mapapanya pamili di mapurong muriat tao belata pamili ya gumangkong tayo mga tunganay benari kang udeng si Khalid Yasin nama tao Papandian kapag usuro inged ko mga bangsa murong kagaya saratian ayadi na miyarawat itu mga kumina lapad managusarat ayadi na miyarawat taula-ula ijiyong Jijiyong napapandian muna kong gerisman idumang ako minalas sa sikang gisutirik sa kumuna alungan na sukiyak kong gerisman na isama namin yung upo mga bangsa murong
taburan tau sige kabenarum salim pangabengan samuro tiugu anasarugun mangamudi idim itu mangakuminan sauna miugu pasidiyun papandiyan na ayala alage kinun napa kita rusatan udem kale idisi kandidato sa impi nama mimikiran tanong sa ayatay nubutuan tadi keelidiya si kandidato sa impi na mga tungan ayami tagade pekabuto langwado kesaming sarakat taunayan lagi dumadetu gusto kalipabai dalam busa padumang kulang mga ragay mangangudi nama mimikiran tanong ayat na nubutuan sikali disin pamilya gumangkung kabudi kalo-kalo kaubagang tungasarana padumana gusara gusto bentalok mga bengasang urong iyugan sa rugo mga mujihidin idumang ako minalakanan na umang kikalide ikalidi si tapopino na niyo awide kaliyo penede gumakepu dikano keimala kuawide kaliyo wakapupenun naniurun kanana usadiragin tadi kali diasim ulayo kadetu bulayo ka alumbi layo ka akanguden tadi kali diasin nama mimikiran tanong butuh tani dito sa impi anyatan ubutuan tadi ka didiyasin upama makataban kiyang unaan tanong lagi mapapayag kiyang unaan ninyo sa pamilya papandiyan nakakagi mapapayag idumang ako minalakasukiya kung giris manis yung papandiyan naisana nami yugup taburan tao benar mga bangsa murung isa unami yugup jiyo napapandayan ako kabinarong saling napakita sa tanudin ko pilumbiyo dariyan adikali diyasin idumang tungani takade pagkabutom tani deto sa impi na peranoran kabi